So for today, mga garden, papakita ko sa inyo yung nabili ko ng 500 pesos na mga plants. I think it is worth it. Hi mga garden, this is Hardinerang Nanay once again saying, welcome to our home, our garden, and we believe that all plants grow with love. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, mag-like, comment, and subscribe na and click the notification bell for more home gardening tips and vlogs from Hardinerang Nanay, RHN TV, Baguio. Mga garden, it's Saturday. So, what are we going to do today? It's Saturday, syempre, gardening. Kasi kahapon, naglaba na ako. So, after ng mga klase ng mga bata, after ng online classes, well, naglaba na ako para this Saturday I can do gardening. And then actually it will be a very long weekend for us here in Baguio. Kasi ano na yun? Today Saturday and then Sunday walang pasok, sa Monday holiday, national holiday, nakalimutan ko na ano na yun. And then Tuesday is just a buwan ng wika ng mga bata sa school. It's just a virtual activity like that, no classes after. And then on Wednesday it's a Baguio day. So ano ba yung naiisip ko? Alam nyo ba kung ano iniisip kong gawin? Syempre maglaba at mag-garden, o diba? So for today mga garden, papakita ko sa inyo yung nabili ko ng 500 pesos na mga plants. I think it is worth it. So ito mga kahardin, yung nabili ko ng 500 pesos. Ito, 1, 2, 3, 4. Ito, string of turtles, 5. And then 6, si Helen, Teopal na begonia. And then, meron siyang freebie na ritosa. Okay? This is my favorite. I want to collect this talaga. It's so cute. It's so amazing plant. So, ito yung nabili ko. Diba? Hindi naman ako lugi dito, diba mga kardin? Nako, worth it na ito. Alam nyo ba, itong Enjoy Photos, gustong-gusto ko ito last year. Mahal ito last year, 2020, hindi ako nakabili. So, nakatiming ako this year na magkaroon, diba? Ang cute, diba? Yung, last year, actually, yung ganitong kaliit, mahal na yan eh. Diba? I like talaga yung mga variegated leaves. And then, of course, nakita ko dun sa picture ni seller na set na ganyan. So, ang nag-catch ng attention ko, sorry photos, sorry turtle vine, ito talaga. Begonia craze ako eh. I mean, begonia crazy ako eh. So, that's it. Begonia fanatic ako. So, pansin nyo mga kahardin, meron siyang mga blue colors sa leaves. I think this is the turugi fungicide, something like that. Most farmers here in Benguet are doing like that. And then, if you are buying plants in online, pagdating sa inyo, make sure na walang baon na snails and slugs. Kasi minsan hindi natin nakikita yon. And then, minsan kasi nandun sila sa ilalim ng soil. So, and then, pansinin nyo yung mga soil na ginamit. Okay? So, ang ginamit nila ay rice hull na hindi carbonized. So, this one, abangan natin yung mga susunod na vlog ni Hardinerang Nanay, yung mga care tips for these plants. And then, this one, ito, see, mas maraming ipa. Pero, wag kayo, nabuhay siya, no? So, they propagated the photos in here sa ipa na ito. So, later on, pag lumaki na yan, mas marami siyang kailangan na organic matter, yung mga nutrients na kailangan ng halaman. So, we need to change the soil, okay? Para magtuloy-tuloy yung buhay niya.
Okay. And then we'll check the begonia. This begonia, maliit lang yung ano niya, yung ano, paso niya. Kasi dito lang nila pre-napogate. Okay. So, see? I think hindi talaga ako lugi dito. Kasi, di ba, dalawang plant ito eh. Tatlo pa nga eh. 1, 2, 3. Yan oh. So, hintayin muna natin siyang lumaki ng konti para hatiin natin divided into 3 and then ililipat natin sa paso. O, di ba? My 500 pesos is hindi ako lugi. And this leaf, pwede natin siyang i-propagate. And then, check naman natin yung ating string of turtles. Okay. I wonder why they called it the string of purples. Maybe this one looks like the likod ng pagong. O, di ba? Na dugtong-dugtong. And then, actually, this is not a succulent. This is a peperomia. Okay, this is a family of peperomia. Soon in my vlog, I'll be showing you the care tips for this one and then propagation also. And then when we consider this plant, meron na naman siyang mga blue, di ba? Sabi ko nga, pag kino-consider natin itong plant na ito na i-propagate, oh well, marami tayong mapapropagate. Okay? 1, 2, 3, 4, 10. Oh, di ba? I love this plant. Ito yung plant na gustong-gusto ko talaga last year. Naglalaway ako dito. Pero yung presyo na last year, grabe. Di ba? So, that's it. And then, ito talaga, gustong-gusto ko ito. Ito, papalitan natin yung soil. We're going to add some pumice and like that. And, organic matter. Di ba? Gustong-gusto ko talaga siya. Oh, so, worth it na ito for 500 pesos. Okay? Sabi nyo, ang mura naman, ang mahal ng bili ko. Actually, yung mga varieties ng mga ito ay mahal nga noon. Lalo na nung start ng pandemic, di ba? Di ba last year, yung kakapiranggot na turtle vine, nako, yung turtle strings, nako, ganun lang yata is how much na, magkano na, di ba? So, and then also yung mga begonias natin, yung Diyos ko, yung katutubo lang, kalalabas lang yung bagong roots from the propagations, ang mahal-mahal na, di ba? It's very, plant craze talaga to 2020, the year of, pandemic and the year of the plant liners and plantito, plantita, di ba? So, there are a lot of factors kung bakit magkakaiba ang presyo ng mga halaman natin sa market. Parang karne yan, parang gulay yan. Magkakaiba yung presyo. Minsan mahal, minsan mura, or minsan sakto lang. That is, number one factor there is the law of supply and demand. And then also yung another factor is that yung saan nanggaling yung mga plants mo. Kung farmer ba yan, or propagator, o kaya reseller, di ba? At saka reseller pa, di ba? Ang daming factors di ba? Kung bakit. So, itong nabili ko, swerte ko lang talaga. Ito yung mga plants ko talaga na gustong-gusto ko pa last year pa, pero mahal nga sila, di ba? Ngayon, nakachamba ako. I was just scrolling my Facebook and then nakita ko ito. Itong seller na to, kung saan ko siya nabili, very trusted naman kasi 3 times ko na ang bumili sa kanya. Actually, the first one was just a plant swap. So, that is also a good tip from hardinerang nanay. Makipag-plant swap kayo sa other plantito and plantita from your friends, actually from your cousins, from your family. So, hindi lang porke family or more friend mo is hingi lang ng hingi. Minsan, makipag-swap ka naman. Actually, baliktad dapat yung minsan lang yung hingi, more yung swap, di ba? So, that is a tip from hardinerang nanay, makipag-plant swap, di ba? Itong black mamba ko na to, plant swap lang yan. O, di ba? So, dumami na sila. So, that's it. Hindi kailangan mag-spend ng malaking halaga para magkaroon ng plants, and to have factor is the location of the farmer also. What if yung mga inputs niya is
binibili pa niya yung mga soil, yung mga organic matter, 'di ba? And then also yung mga paso, and then yung mga paso na to. So we have to consider also yung mga ultimo nga ganito, 'di ba, kahit na 5 pesos, 6 pesos ang isa, puhunan pa din 'yan. So we have to consider also. Kaya nga sabi ko, pag maghingi kayo ng mga halaman, wag naman madalas. Kasi yung mga home gardeners din natin, kahit na home gardening din yan, nako, namumuhunan din yung mga yan, 'di ba? So, ano din, 'di ba, bumibili tayo ng soil. For example, dito sa location ko, sa Baguio, it's a city. So, almost naman na nakikita natin dito is yung soil na bibili natin, 'di ba? So, we have to consider that also. Hindi ko naman sinasabi na masama ang manghingi, pero wag naman madalas-dalas. Makipag-swap ka naman, makipag-swap ng bigas. Gasol sa halaman, mga ganun, 'di ba? Kung wala kang isuswap na halaman, di gasol, bigas, ulam, 'di ba? 'Di ba? Sige. So, once again, this is Hardinerang Nanay saying, our home, our garden, we believe that all plants grow with love. Mag-like kayo, mag-subscribe kayo, and click the notification bell for more home gardening tips and vlogs from Hardinerang Nanay, Tianog, Kabasanmuan. God bless us all.